Marami ang nagtatanong, ano ba talaga ang born again? At madalas ang sagot ng iba, relihiyon yan. Kapatid, ang born again ay hindi relihiyon. Ito ay relasyon kay Jesus Christ. Sabi sa John 3:3, very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again. Si Jesus mismo ang nagsabi niyan kay Nicodemus. Ibig sabihin, kung gusto nating makapasok sa kaharian ng Diyos, kailangan tayo ipanganak muli. Hindi sa laman, kundi sa espiritu. Hindi ibig sabihin nito na babalik tayo sa sinapupunan ng ating ina. Ang ibig sabihin ng born again ay bagong buhay kay Kristo. Yung dati, makasalaan ng pagkatao, pinatawad na at binigyan ka ng Diyos ng bagong simula. Sabi sa 2 Corinthians chapter 5 and verse 17, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Ibig sabihin kapag tinatanggap mo si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, ikaw ay naging bagong nilalang. Kaya hindi ito tungkol sa pagsunod sa tradisyon o relihiyon, kundi tungkol sa personal na relasyon mo sa Diyos. Sabi sa John chapter 1 and verse 12, yet to all who did receive Him, to those who believe in His name, He gave the right to become children of God. Hindi sinasabing members of religion, kundi mga anak ng Diyos. Okay? Kapag ikaw ay born again, nagsisimula kang magkaroon ng tunay na pagbabago. Nagbabago ang isip mo, puso mo, at pamumuhay mo. Nauuhaw ka sa presensya ng Diyos, gusto mong magbasa ng Bible, gusto mong magdasal, at natutunan mong sumunod sa kanyang kalooban. Hindi dahil napilitan ka, kundi dahil mahal mo siya. Sabi sa Galatians chapter 2 in verse 20, I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. Yan ang tunay na born again. Yung buhay mo ay hindi na umikot sa sarili mo, kundi kay Jesus Christ na nakatira sa puso mo. Kaya kung tinatanong mo, paano maging born again? Simple lang, tanggapin mo si Jesus Christ, sabihin mo sa Kanya, Panginoon, inaamin ko ako ay makasalanan. Patawarin mo ako, naniniwala ako na namatay ka sa cross para sa aking kasalanan at nabuhay kang muli para bigyan ako ng bagong buhay. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Kapag ginagawa mo yan na taos puso, sisimula ka na sa pinakamagandang relasyon sa buong buhay mo, ang relasyon mo kay Jesus Christ. At yan ang ibig sabihin ng born again.